wala kang alam sa pinagdaanan ko. Kaya wala kang karapatang husgahan ako. Ate, I'm sorry. That was really foul. Alam mo ba kung bakit ako nasaktan? Dahil guilty naman talaga ako eh. Alam ko may pagkukulang ako sa anak ko. Dahil ipinamigay ko siya at napabayaan ko siya. Hindi ko lang siguro kayang marinig ang katotohanan. Huwag mo na parusahan ang sarili mo. Nakaraan na yun. Alam kong nakaraan na yun. Pero sa totoo lang, Beng, mahal na mahal ko ang anak ko. I'm really sorry, Ate. Alam mo, kaya talaga gusto-gusto mahanap natin ang papa. It's because he is all I've got. Wala akong anak, wala akong pamilya. Pag nawala ang papa, wala na. Ako na lang mag-isa sa buhay ko. Wala akong kasama. Kaya hindi ko pababayaan ang papa. Hahanapin ko siya, hindi ko hahayaang nawawala siya. Ate, kahit kailan hindi ka nag-iisa, nandito ako. Zoe, sigurado ko nandito yung daddy mo, ha? Tiniksa ko ni Joy, sabi niya nandiyan daw si daddy at si tita Giselle. Sandali lang. Kailangan performance level tayo, ha? Tandaan mo yan. Breathe in. Breathe out. Sige na, mauna ka na. Ate! Magmaangan! Sinungaling ka! Sabutin nila ang papa namin! Saan yung tinago? Ate, huwag mo naman saktan si Zoe. Giselle, anong ginagawa mo sa anak ko? Isa ka pa! Kriminal kayo mag-ina! Saan yung tinala ang papa namin? Saan yung tinago? Giselle, matagal din namin sinasabing katotohanan sa'yo. Ayaw mo nang maniwala. Hindi ako naniniwala sa kanila. Sabihin mo sa akin, saan kayo nagpunta ni Zoe? Bakit pareho kayo nawawala? Bakit niyo dinukot ang papa? Nasaan kayo dalawa? Lalo ka na, Zoe? Where were you the whole freaking time na nawawala ang papa? Come on! Come up with an alibi! Try me! Sige, dyan na lang ako, Hari. Baba mo na lang ako. Dyan, oo. Teka lang. Salamat. Ayan, thank you. Hari. Oh? Sa tingin mo, okay lang kaya yung si Tita Lynette? Sa tingin ko, bother lang siya sa pagkawala ni Sir Pepe. Kaya siya ganun kanina. And baka iniisip niya lang na may kinalaman sila Zoe at Moira. At saka diba sabi niya, masama daw pakiramdam niya. Hindi, parang may iba eh. Iba talaga vibes ko kanina. Ano kaya nangyari sa kanya? Alam mo, Regan, you're overthinking. Masama lang pakiramdam ni Tita Lynette. Masyado kang praning. Alam mo yan? Oo na. Praning na. Tsaka, alam mo naman sa panahon ngayon, ang daming kriminal dyan sa paligid eh. Wala na sigurong masama sa pagiging praning. O sige, alis na ako. Salamat ah. Sige, sige. Praning. Ayoko lang kasi sanang mag-isa. Tawagan ko na lang si Annalyn para puntahan ko kayo dito. Ay, hindi, wag! Wag! Huwag mo tawagan si Annalyn! Bada na kayo umalis. Regan? Tita Lynette? Ingat kayo. Hari. Napaganda ako sa inyo, mag-ina! Zoe, alam mo ba kung nasaan si Papa? Please, Zoe, tell us the truth. Mami, sabihin na natin sa kanilang totoo. Zoe, are you serious? Mami, sige na, please. Zoe, no! Zoe. Zoe, tell us the truth! Sorry, Mami. Wala po ako this whole time kasi po kasama ko po si Mami sa hotel. Kasi po ayoko na po kayo makita. Kasi sobrang napapahiya na po ako eh. Lahat ng tao, iniisip nila na may kinalaman ako sa nangyari kay Lolo. Kasi yun ang sinasabi ni Annalyn eh. At yun din naman ang iniisip niyo, di ba? Pinagbibintangan niyo ako. Pinagbibintangan niyo ako. Eh, pamilya ko kayo. Bakit ganun? Alam mo, minsan iniisip ko na nga lang na hindi ko kayo pamilya eh. Kasi kung itrato niyo ako, parang hindi niyo ako kadugo. At alam mo, masakit doon, Daddy. Wala akong pakialam. I'm sorry, Zoe. Galing ng delivery mo. Ilang araw mong kinabisa yung monologue na yan, ha? You think you can fool me, Zoe? Hindi ako naniniwala sa'yo! Ate, please. Tama na. Pwede ba? Pakinggan muna natin yung explanation ni Zoe. Bakit, Obeng? Naniniwala ka ba dyan? Are you serious? Hindi ako naniniwala sa kanilang dalawa. Robert, I'm sorry kung hindi ko kagad sinabi sa'yo because I just wanted to give Zoe the space that she needs. Sorry, alam ko pong naging selfish po ako. Alam ko kinailangan niya yung tulong ko habang nawawala si Lolo, pero... Sorry po, hindi ko po talaga kaya. Dito ka! Dito ka! Saan mo? Kung anong pinagagawa mo? Umayos ka, ha? Huwag kang gagawa ng hindi namin magugustuhan. Naintindihan mo? Panginoon, bakit po sa amin nangyayari to? Una, nawala si Sir Pepe, na yun naman nilooban ako. Hindi ko po alam kung paano ako makakaligtas dito. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa. Alam ko pong hindi na po kami pababayaan. At alam kong mahahanap namin si Sir Pepe. At alam kong malalagpasan ko po ito ng ligtas at buhay ang masamang pangyayaring nito. Panginoon, itinataas ko po sa inyo ang lahat. Kayo na pong bahala sa akin. Sana po, makasama ko pa po ang anak ko. At sana, maparusahan ng mga kriminal na to. I'm sorry. Pero hindi pa rin ako naniniwala sa inyong dalawa. Bahala ka, Ube, kung gusto mong maniwala sa kanila. But I assure you, magsisisi ka pag nalaman mo ang katotohanan. Ate, si Papa. Oh my God! Oh my God! Bakit yun ang ginawa ninyo kay Papa? Papa! Oh my God! Bakit nila sinaktan ang ganito ang Papa ko? Anong ginawa ninyo? Mahayok kayo! Mahayok mo, Peg! Kailangan natin mahuli ang mga kriminal na yan. Bakit nila ginaganyan ang Papa? Papa! Hello? Nagustuhan mo ba yung picture na pinadala ko? RJ Tanyag. Mga walang iya kayo! Isaunin niyo ang papa ko! Wala siyang ginagawang masama sa inyo! Bakit ninyo ginaganyan ang papa ko? Para siya ng awa, ipalit niyo yung papa ko! Wala pa. Papatayin ko pa lang. Ah! Oh my God! Oh my God! Sino ka? Bakit nyo kinuha si Papa? Anong kailangan nyo? Iyan ang gusto kong marinig. Simple lang naman ang kailangan ko. 100 milyong piso para sa buhay ng tatay nyo. What? 100 milyong piso? Nasisiraan ka na ba ng bait? Oh, bakit? Mayaman ang pamilya niyo. Barya lang sa inyo yan. Sige, sige. Ihanda namin yung pera. Basta siguraduhin niyo, may babalik nyo ng buhay si Papa. Madali talagang kausap ang mayayaman. Dalhin niyo ang pera bukas. Alas 11 ng umaga. Tatawag ulit ako para sabihin sa iyo kung saan tayo makikita. Huwag na huwag kayo masusumbo sa pulis. Marami kami. At nasa tabi-tabi lang kami. Isang maling kilos nyo lang. Ulo na lang ng tatay nyo ang ibabalik ko sa inyo. Makawalang hiya kayo! May araw din kayo! Mahuhulin din namin kayo! Mama! We need to call the police, Openg! Robert, we need to find them! Find them! Eh, bukang lang kayong kasabot ng mga kriminal na yan, eh! Ate, pwede ba? Wala nga silang kinalaman sa kidnapping. Hindi nga sila yung kidnappers. Wala naman tulong yung pagbibintang mo sa kanila. Pwede ba mag-focus muna tayo sa paghanap kay Papa? Then let's call the police! Hindi nga tayo pwede magtawag ng police! Hindi natin kaya mag-isa, Omer! Hindi natin kaya mag-isa. Don't you see it? What kung biglang patay nila, Papa? What kung sakta nila? What kung ano? Anong paggawin nila kay Papa? Please, tumawag na tayo ng pulis. Hindi nga tayo pwede tumawag ng pulis. Robert, kailangan natin ang tulong nila. Kailangan natin yung pulis. Tawagan na natin sila. Narinig mo ba sinabi nila? Pera lang kailangan nila. Di ibigay natin. Ang importante, mailigtas si Papa. Kunin natin si Papa. Hanapin natin.